Salamat sa Diyos sa magayon na aldaw. Anong oras na? Ay, alas 8 na pala. Nagilamaw ako. Agapito! Ah, Ho, Agapito, nag-ano ka dyan? uni baga ka, subago pa okay alas 5 digdi hawan-hawan lamang sa natagta, ta ika baga tulugong pa. Jesus na natagta ini. Dagat baga ini. Kaya nga nita, papahiwason ko pa ipasiring duman. Papahiwason mo? Paano sumaglaw digdi sumuya mo magsakay sa yate? Ay. Mayati nga ni kita. Dahil pa man kita na mamahaw. Alas 8 na. Saga-sagain na muna ta. Pick-upodan ko pa ba sana duman? I-deliver na sana digdi. Ano man ang Mga alas kauno? 11, maabot. Alas 11. Dahil ka nga ilang kisapnaan. Dahil Araw. tako rin na hindi tangki tubig. Jesus, mahal na na lamang ang tulako. Eh yung nga ne, pero nga ne, samuya bagang mga mayaman. Uso ang samuya na. Ungkol na sana. Padahay ako digdi pagkao. Araw to Ay, kaya yala baka- talaton ta. Oo, tiyosa na muna yan naguto mo. Sige. Anong oras? Mga alas 11. Alas 11. Pamahaw tapasanaan ha. Pamahaw? Mhm. Jesus. Iba man palang kamong mayaman. Ang pamahaw ni Duparutoy. Sige, talaton ko Agapito ha. sige. Mabalik ako sa higdaan. Day na, tabangan muna ako digdi. Tanghani madali kita matapos. Dahil man ako kipagkaalam dyan. Baka papag-alasal mo kung mga boulder dyan na irikrap mo. O, di man, Ikanan ay, mag-ano lalo. kaan, mag-ayot ka iyan, ha? Talatong sa pamahawan, mag-alas 11, pamalda mo na lang, tulako. O sige na, Juan. Mm. Maano yung mayaman? Matiknik yung mayaman. Ano na man. Maghiro ka man. O ano na, Agapito? Alauna na! Ano na nangyari? Pasma na lamang ako! Sabi mayaman, may yate, may taksa, yain O alauna na! Isabay ta na sa merindal. Jesus, nagbaso lamang akong uminiba sa imo. Marasa pa. Kasubangge, Jesus, gari kaso pig-agawang ki ano ka daw. Tigparaharumal mo ako dyan. Pagkatapos dahil na mahaw, dahil pangunyag ipangudtuhan. Pagpasensyahan mo. Sorry na. Tatagtaw. Di sa nang pasensya. Tagtaw diyan na ito. Mga ungkol kang kabuahan. Rutoy lamang anak ko ako. Ano to na susugong ko? Iyaw. Susugong ko. Digdi ka sana. Iyaw. Halatalatong ko. Talaton mo. Bago pa kita kikaka halat. Agapita! Ano na sa Agapito? Ano na? Hain ka na! Diyos na Agapito, ine. Ano na? Sus, pasensya ka na. Ho? Ano, ine? Flowers for you. Flowers for yung masibaan. Pipo na muna ko. Alas 3 na. Hain na ba yung sabi mong milyonis din daw? Mapirakong ka mo may yate, may taksay. Ano? Makakan mo ining lubi-lubing ini yung aralang na? Gabi ka man magkataram. Iyo nga, makwarta kami. Kuli nga na, sabi ko ba sa bago, nagtitipid kami. Jesus Mario, si Bari pala na sa mo uminiba. Dahil lamang iniaram kan sa kuyang magurang uminiba ako sa imo. Dahil dapat ako pili mag-uli. O, di tiga-tigain na sa nadigdi. Magkatsaga ka kaning maruruto yan ako. O mana, ibayin ako, tamapang kikita. Mus na. Punawo na ako, Jesus, mapangki pa sana. Dahil pang bagas. Bahalap kisira dahil bagas.